Favorite color mo? Violet. Violet talaga! Super, ma'am! Abo ko magkapot ka edit, baka Uy, may ako dyan. baka mag-disinfect. Baka dahil it-disinfected. Ano to? Uy, wala ko yan! Ang vlog ni joke. Ikaw na mag-intro ka to, ma'am. Kasumaga ba iniharap ka yan? Ano? Ikaw na to! Sige. This is our city. I was born here. I grew up here. Lord! Kilig pala. Happy New Year! Mapapagasaan ka. Punta po kaming DSWD para ipakita ni ma'am kung paano magtrabaho ang mga social workers. Di ba, Doc? Oo, kasi 2020 was a busy year for mga social workers natin, Mayor. Grabe, tayo na kami nagtuturog, Joe. Paano naman tayo nagtuturo? Kasi po, grabe, terminal lang may kliyente. Yung po na yung office mate. Ang buong second floor po, office po yun eh. Yan pong wing na yan, special case division. So mga aki, babae na abuso, hindi po yan, may pagkariting mga room. Alam mo na, maghinga-hinga ka muna. Hindi yung office ng special case division. Sila ang nag-handle ng mga legal cases na. So, siya ang head ng special case division. So, yung mga social workers kami dito, si Brenda, si Risa, tapos psychologist niyo si Kakay. So, host parents sila yung nag-assist sa mga clients na kami. Kasi I just want to emphasize, pag ibang mga cases talaga na like Bulacan, Dumaguete, like Davao, kita ang nagkagastos ka yan, kita ang nagpapagal ka yan, susunduin ka sa Cavite, susunduin ka sa Bulacan, kita ma-exert ng effort. We will just coordinate with the social worker and PNP there. Paano sila nakakakunik sa LGU? Sa Sige, may mga ano kami, actually, may association ng local social welfare officers. So doon, may mga group chats din kami. Paano naman lang yung psychologically incapacitated or schizophrenic? Kung may makikita kayo sa sentro ng mga naglalakad, ang tawag po natin dyan mentally challenged. Dadalhin po namin yan sa Aglan. May naman po kami mga arrangement na doon. Then, na kahit na walang magabantay, i-admit nila yan. Kasi ibang bansa, pag nagsik ka ng psychiatrist, normal yun. Sa atin, pag nagsik ka ng help ng psychiatrist or psychologist, gusto sabihin, may diferensya ka na. So may stigma na sa community. Ang ginagawa po natin, pag magaling na sa Aglan, tatawagan na po kami ng social worker na pwede na pong i-pick up si ganito. Halimbawa, si Boy, pwede na nga i-pick up to turn over to sa pamilya. Ang problema po, hindi pa isang linggo, magre-relax na naman. Bakit po? Hindi nabibigyan. May dala naman yung gamot, pauwi, pero hindi napapainom ng papamilya. Hindi naasikaso. Minsan nagugutom. Tapos, Grabe ang trabaho, ano? Ito nga, ma'am, di ba? Pag may CICL, yan, child in conflict with law. Eh di, ang gulo-gulo nila. So, susunduin nila ni ma'am, ilalagay ko sa crisis center, and after several days, saan natin dadalhin, ma'am? And I would like to inform everyone na pag ganyan, ang nagbabayad ng lugar, ng place na dinalhan ay city. Ikukumit yan ng court na may order ng judge na dadalhin po sa RRCY sa Sorsogon. Tayo po magpapacilitate para tanggapin po yun sa Sorsogon. Hindi po na ang order na may order na si judge, okay na, diretso na doon. Kami po magpapacilitate and magpipirma po kami doon ng NOAA na may certain amount na subsistence na araw-araw, i-charge po doon sa LGU. Ibinibill po tayo. So, kaya po, 160 pesos per day per child. Ibig sabihin, ma'am, pag nagbabudgeting ang local government unit,
yung BOP ng pondo ay para sa social... Madami po. Ako daw po yung pinakamagastos. Oh, sa pinakamagastos. Araw-araw po. Ay, hindi ma'am, DRRM saka kayo. Opo. kasi pinag-uusapan natin dito buhay. Opo, sa servisyo po. Lahat po dito napunta, may sakit yung anak, manganganak, may problema sa pamilya. Lahat ng problema nandito sa amin. Kami na lang yung hindi problema. Joke lang. Science and Development. Eh, yung mga sabi, yung balay silangan. Pero, converted is ng operations office. Pinagsempuhan ni dito sa opisina na mag-pay out ng para sa mga senior citizens na naabutan ng cut-off ng holiday. Kapila sila doon sa labas. Ito po ang magandang office ng magandang social worker. Maganda ka ba, ma'am? Ma'am, ikwento mo lang briefly na dito kayo nag-isolate while waiting for your swab test. O, dito ako. Dinadala lang nila ako ng pagkain dyan sa pintuan. Tapos pag na-CR ako, sisigaw ako sa radyo para walang tao sa hallway. May CR naman doon na solo. Ah, Dahil nasa loob tayo ng kwarto ni... wala na dito! Wala na! Magkakaroon tayo ma'am ng bag raid. Uy, hindi yan ang bag kong gamit. Dalawa. Lahat ng bag? Ay, hindi yan ang gamit kong bag. Nasaan na yung bago, ma'am? Hindi yan yung bag ko. Yung ipaparin ko yung bag ko, pero yan hindi. Ito itong bag ito. Bakit ayaw po ninyo ito? Ano naman yan? Ito na lang. Ayan pa, ayan. Dalawa yan. Oo, ito na lang. Dalawang bag! Dalawang bag ni Mayor. Oy, Ito muna. Yan. Ang bag niya ay... Wow. Wow! Oh, Talaga talaga naman. Nakakainis ka. Espresso! O, may sukli ng pagpabili ko. So, May alcohol! Ang sekreto! Vitamix! ito ang sekreto ni Ma'am Madel para iwas stress. O, check naman natin yung isa Ito pa. Ito, ma'am, bakit ayaw niyo? Kasi mga papel yan. Ano ba to? Check natin! Check natin! Ito daw po, mga papel ang laman. Papel para sa Ito sa office, mga transaction. transaction. Papel, transaction. Transaction, papel, no? Sure? Sure. Okay. Sure yan. Wala mo ba? Eh? Ay, yan na. Ay, ako. Pansit bato! Ang dami mo Ay, papaliwanag. tinawagan kayo dito. Huwag yan ang kape mo. Ma'am, yun, kilala ko Mama. na. Huwag yan ako nagkakape kasi ang kape ko na ako, ha? Eko ba? Oo, yan talaga kasi pag nagbibili ako sa atin. Ma'am, huwag yan ako nagkakape yan ngayon tayo. Kape ko BXN. Ma'am, parang kilala ko to, ma'am. Parang sarili natin yan. Oo, parang sa relief ko. Tayo? Siyempre may... Oh, may alcohol. Uy, hindi yan. Hindi ko yan gamit na alcohol. Nandun yan sa stock room. Tandaan mo, mama. Uy, ano para lang sila? Argentina! Kaya ninyo. Oh, takot magutom si ma'am. Uy, Ligo! Oh, terno, ay, terno. sinong Ma'am, model ka, ma'am. Not only one. Uy, hindi ako nagkahanap. But four! Ah! Sinong Tapos, sarap dito? ligo. Ito po nga. Ah, service. Ito Dalawa. pa, ma'am. Saan mo talaga yun?
Sa kuya yan na ba? Puro open folders. Favorite color mo? Violet. Violet talaga! Good for ma'am! Abo ko magkapot kainit, baka Uy, may ako din. baka ma-disinfect. Baka dahil i-disinfected. Ano to? Uy, wala ko niyan! Kunin ko ma'am, iyo ba yan? Uy, hindi ako nagagamit. Ay, yun sa crisis. Ang hindi naman po kasya, ma'am. Yun yun sa mga bata. Ngayon, alam ko na. Hindi naman kakasya sa'yo, ma'am. Dito kasi sa akin. Masisira yan. Stretchable baga. Ha? Documents talaga, ha? Documents talaga yun. Parang, Saan kaya yung parang, yan? parang relief goods yung dala natin, mama. Uy, ako pa naman nagpaplano ako magpapalit ng padla. Magpapapalit talaga ako. Sino kaya? Ay, surprise ka, ma'am. Oo, kasi hindi ako Hindi ako nagdadala na. Ang paborito ko to, ma'am. Okay po. Dadalhin nyo na lang. Ma'am, sana nag-enjoy ka sa bag raid namin. Okay lang. With that wish. Pero gusto talaga na ipahiling na ang mga tinatawag na talaga hindi. Ay, oo. Ang grocery talaga. Talaga yung And support local. Support local. healthy. Yes. Ay, sit na to. Pinakanta ini duman Vice Mayor Junjun Surilla. Oo, ay, oo nga. Ma'am, oh. Yes, nasa ito Tama sila na ka rin tul-tul. Ano na, ibalik ko naman. Uy, ma'am, may pera pa, oh. Opo, supli po yan. Pag mga nasa bulsa, mga supli yan sa kumala. Ma'am, sa 2020, ano po ang dalhin nyo? Ang sa 2020, ang talagang kinakahanap ko yung maging resilient kita. Grabe, may cutter. May mga para supli kayong may cutter. So, kaya ito niya ko naka-ready. Sige. Ma'am, ano ang nanodan mo? Yung maging resilient kita, maging resourceful. Kasi, di ba pandemic, ang resources kang LGU, kakadikit man, so dapat talaga na ma-maximize ka. Maging resources kita, ay ma-maximize to the full yung resources ng LGU. Uy, bagay Uy, nakapa-script day, nakakapag-day. Bagay sa inyo daw, di ba? Bakit sa iyo, Jo? Unauthorized person keep out. Pero mayo ang authorized person, kaya kita ang malago niya sa opisina ni Ma'am Madel De Rosa, ang CSWD head kang Iriga City. Nanyanaan daw, ibabag raid ta siya. Magandang ibag raid si Ma'am. Ay, ito, grabe ito ang lautaw mo. Ano? Kumpleto. Kay ka. Di ba, di ko may salasik doon? Mahalong kay ka doon, kung ano. Kumpleto man to, parehas ko ako. Pansit. May pansit. May pansit. May pansit. Ano kaya yan? Sabi ko naman dapat. Ini po ang vlog ni Jokes! and Madel. See you next time!